Hello mga ka-Disciple! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw, July 15, 2025. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 11:20-24, nakita natin ang matinding hinanakit ni Jesus sa mga bayan na hindi nagsisisi sa kabila ng maraming himalang ginawa na niya sa kanila. Masakit pakinggan ang salita ni Jesus. Mas magiging magaan pa ang kaparusahan ng Sodoma kaysa sa inyo. Pero bakit ganoon ang sinabi ni Jesus? Kasi alam niya ang puso ng mga taong ito. Binigyan na sila ng pagkakataon para magbago, nakita nila ang kabutihan, narinig nila ang aral, naranasan nila ang pag-ibig, pero nanatili pa rin silang matigas ang puso. Mga ka-faith, di ba? Minsan ganito rin tayo. Parang tayo rin yung mga taga-Corazin o taga-Bethsaida. Paulit-ulit na tayong binibigyan ng signs ni Lord sa bawat gising natin, sa mga taong nagmamalasakit sa atin, sa mga dasal nating sinasagot, pero nananatili pa rin tayong lukewarm o pabaya sa pananampalataya. Ang daming beses na tayong tinawag ng Diyos, pero parang wala pa ring pagbabago. May mga paalala na, may mga signs na, pero deadma pa rin. Sabi nga, ang pinakamasakit na pagtanggi ay yung alam mo na ang totoo, pero pinipili mo pa ring baliwalain. Ngayong memorial ni Saint Bonaventure, isang pantas ng simbahan, ipaalala natin sa ating sarili ang kahalagahan ng pagsisisi, pag-aaral ng katotohanan at pagyakap sa biyaya ng Diyos. Si Saint Bonaventure ay hindi lang matalino, pero higit sa lahat, mapagpakumbaba at masunurin sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, sana hindi na nating antayin na magsalita si Jesus ng matitigas na salita bago tayo magising. Sa simpleng paraan ng pagsisisi, panalangin at pagtanggap sa Kanya araw-araw, pinapakita natin na totoo ang ating pananampalataya. Be a digital disciple. Share Christ with every click. At huwag nating kalimutan, kung tumanggap tayo ng biyaya, tugunin natin ito ng panibagong buhay. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless you mga ka-Disciple!